Hello guys. Today, video na naman natin. Gagawin natin is mukbang time. Kanina nagluluto. Tapos yung niluluto natin, mukbang natin. Kaso, I'm alone. Sarap kaya kumain mag-alone. Ayan eh guys, yung two kind of, natin yung, yung menu. Yung chicken lechon meat. Yan ang dalawang menu natin. Dahil wala akong tuyo, ang sausawan ko na lang is ketchup. Tapos, siyempre, hindi nawawala yung rice. Tara, kain na tayo guys. Ayun na nga, so kailangan natin magkamay para masarap kain natin. Kaya madam, don't call me again. Don't call me quickly. I want to eat now. Ayan guys, tara. Unahin natin yung tarta. Ayan siya. Manghang siya guys kasi nilagyan ko siya ng sili. Dito kasi hindi na masarap pagkain pag hindi manghang. Kaya tara, try na natin. Good. Good siya. Sakto lang yung timpla niya. Tsaka, sakto lang din yung ang tawag ito. Sakto lang din yung anghang. So, yung sasawa ng test mo sa mga tamis-tamis sa street shop. Lang. Thank you Lord sa kapaniting ko tapos na kumain. Saway lang ang peg no. Guys, magsa-shoutout lang ako sa umati ng premier ko today. Ito ka, mukbang with shoutout. Diba? So, shoutout natin si Sabika, shoutout. Thank you sa support sa premier ko. Sis Romo Rosbacomo, thank you. Mega love shoutout Sisi. Thank you very much. Lagi ka nandyan. Si Alice ko, Sisi, thank you. Sarap ba? Ganito yung ginagawa ko sa Pinas. Pag ganito, kung magawa kami ng, di ba, beef loaf sa atin. Yan ang ginagawa ko. Dalawang klase yung luto ko para maraming ulam. Shoutout kay Lilus Pilipina Gidin. Thank you Sisi. First time sa akin siguro. Pero alam ko friend kita. Sister sa Bisaya, thank you. Tapos alam ko nandun si Kuya Ton, thank you. Miguel, shout out sa inyo. Kay Tol Setimchi, thank you. Kahit panay sorry siya na hindi siya umatin sa LS ko. Tol, no problem Tol. One day lang yun na hindi ka nag-attend, kaya no big deal. Yeah, thank you pa rin. Dahil din kay Kuya Ton, thank you lagi Kuya Ton. Kahit alam ko na data lang yung gamit nyo, yun, sumusupport pa rin kayo sa amin. Sa lahat din ng umatin sa LS ko. Mega love shoutout sa inyo si Tito Rex, si Anisit Kun, si Sister sa Bisaya pa rin,
Si Sarap Cooking ba yun? Oo, Sarap Cooking. Si Sis, Simply JC. Si Bro, Happy and Simply Living. Thank you very much. Yun lang yung naalala kong pumasok sa ano ko. Basta, lahat kayo pinto kasi sinamahan niyo ko sa journey na ko. Journey ng buhay ng whitey word. Journey na buhay pa. No, diba? Well, nasabihan na happy na birthday pa. Alone lang ako rito guys kasi si Beverly nandun siya sa beach. Tawag dito sa beach kasi is chalet. Nandun sila sa chalet. Tapos dalawa din nag-chalet din sila. Pero sabihin yung pamilya ng amo ko ang nandito sa bahay na to. Kaya I'm alone. Kaya guys, pasensya na kayo. Hindi na kayo nakantay sa pluto na tugutom na ako. Kasi malamang kung pupunta kami sa kabila, alas 6 pa ang kainan doon. Alas 6 ng gabi. Kasi unong oras na po aalis, alas 5 ganun. Kaya hindi na kaya ang bulate kung mag-uptay. Ang sarap na guys. Promise. Sana pala ito na naman ang bangko na walang kanin. Kaya mas masarap pa rin naman kanin ba? Kaya ko kaya ito, parang may bukas pa, may gabi pa. Shout out po sa mga mukbanger. Masarap kasi kumain, di ba? Lalo na pag mag-isa ka lang, wala kang kausap. Kasapin mo na sarili mo, parang loka lang mo. Sisipagin ka dito sa mundong nandun sa mundo ng Kuwait or sa mundo ng mga Middle East. Kung masipag ka magluto, may sarili kang pagkain. Pero pag hindi ka nagluluto, pasensya ka na, wala ka nang makain. Lalo na pag hindi mo gusto yung pagkain nila. Wala, doon ka na lang sa tabi. Kung gusto mo na itlog, may itlog. Pero ako kasi guys, nagbibili ako ng pagkain. Kung gusto ko lutuin, mahilig ko sa luto kasi. Kaya, tag-uwi ko, taong kusina ko. Kaya nga natutuwa yung family ko or magulang ko pag nandun ako sa amin. Kasi sa kusina ko lagi. Pag-uwi nila may ulam, may pagkain. Kaya namiss ko rin naman sila sa Ilbiha. Abroad pa more. Busog na ako ba? Ubos yung kanin.
Dito kasi sa bahay na to guys, pag hindi ka nagluto, hindi ka makakain ng masarap. Kaya, pag makakain ka ng masarap, mag-effort ka magluto. Hindi ko sabihan ng discarding malupit. Okay. Umaasa ka lang. Wala. Kaya nga katabihan, di ba walang forever? Walang forever. Wala yung hugutera ko. Ano yun? Beverly, shout out sa'yo. Taga na. Kain na na, Beverly. Taka na yung amo ko. Bakit wala pa si Anne? Nay, sorry, kumain pa ako. Kung kayo pag-iisin lang, paano naman ako? Ang sarap kasi ng buhay nila guys. Kasi pag-iisin nila, magtawag lang ng magluluto ng pagkain para sa kanila. Siyempre nangatulong ka, di ba? Kaya, pag-isin na kain, upo. Upo, tapos dukdot, yun lang. Samantalang mga katulong, nagkandara pang tapusin yung trabaho nila. So, ubusin ko na lang yung kanin kasi sayang. Bawal. Sili na kain ko. Grabe. Kasi sa amin, natuto ako. Kasi yung tatay ko nagalit talaga pag nagtatapang kami ng pagkain o kanin. Pag tuwing kumakain kami, yung plato talaga is walang kanin. Kumbaga, wala kang itatapon ng grasya kasi pinaghirapan ng magulang mo yun. Kaya, talaga, todo support na lang talaga. Pero guys, ang anghang talaga. Nakain ko yung sili. Sili yung malaki. Sili pa mo. Ang stress reliever ko guys is ang tanggal ng stress ko yung pagkain. Kain lang talaga guys. Ang pakabulog ka. Galit na galit ka sa mga alaga or amo mo. Kain na rin. Lalo na yung may kape. Sarap na. Kaso wala akong kape. Hindi ako nakadala eh. Dapat na akong kape. Bubble. Gusto ko na umuwi guys. Naisipan nasa utak ko na kung ano yung gagawin ko sa bahay namin. Nasa utak ko na kung ano yung iluluto ko. Nasa utak ko na kung ano yung mga dessert na gagawin ko. Tapos, may isa i-request ako pag uwi ko. Bake ko ng nanay ko. Sarap. Marunong ako sa mga tatamis guys.
Marunong ako mag-bake ko. Suman. Alam mo yung suman? Hindi ko alam yung suman. Ano sa suman? Tapos yung ginataan na with malagkit, with banana, pwede din gabi. Or hindi ko alam pas gabi. Alam mo yung gabi? Kasi yung mga ganun. Marunong ako magluto yung guys kasi ang hilig ko manood sa nanay ko pag nasa kusina. Kasi mama's girl daw mga ako. Ang gabi. Guys, tapos na. Siyempre yung ulam natin, marami pa. Meron pa tayong pang bukas. Naiinit ko na lang ito bukas. Sana may makasama na akong kumain bukas. Kaya yun lang guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, comment, share, and subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin guys. Tara, mukbang tayo. Yun lang. Bye! Anong ginagawa mo sa buhayan? Bye-bye! See you in next vlog. Kung hindi ko alam kung ano ma-vlog natin maliban sa LS. Kaya thanks guys. Bye! Love you. Yan na guys yung naluto natin. Yan siya. Ito siya yung tortang meat, chicken lechon meat, at saka pritong chicken lechon meat. Kaya ready to eat. Kaya guys, kung gusto niyo ang video nito, please share, like, comment, and subscribe. Thank you.